Okay, so hi guys. Nandito tayo ngayon para i-review or i-check out ang Supremo Conquest 4K Ultra HD. So, ano ba tong action camera na to? Sulit ba to? Or hindi? Well, ito ang mga laman niya. Tingnan natin. So, may camera, 2 batteries, rechargeable, wrist remote, waterproof case, quick release mount, J-hook buckle, 360 rotating swivel arm, 3-way pivot arm plus thumb screw, lock bolt, flat mount, curved mount, handlebar mount, stainless steel safety tether, straps, 3D adhesive, replacement back door, wall charger USB, user manual, and Supremo stickers. Okay. So, ano bang features niya? Technically, kaya niya mag 4K, slow motion, wide dynamic range, high dynamic range, loop, timer mode, burst mode. Ayan. So, makikita nyo naman. Okay, tingnan natin ngayon ang specs. So, kaya niya ng maging waterproof ng 40 meters or 130 feet as long as nasa loob siya ng case. Yan naman lahat 'di ba? Pati yung GoPro. So may slow-mo, anti-shake. Sabi nila ito merong most advanced sensor and his silicon chipset. 2.0 na HD LCD, 4K, 20MP ang max niya na resolution. And ano pa? Ito. Up to 128 GB SD card. So, ayan po. So, pwede siyang mag-rotate ng 180 degrees according time loop, timer mode, burst mode. Ayan. So, yan. As you can see, ito yung camera. Dalawang battery. At, take note, pag bumili kayo ngayon, meron siyang kasamang dual port charger. Free. Ayan. So, ito po yung mga pyesa niya. So, maraming nagtatanong, magkano nga ba tong camera na to? Mukhang mahal kasi maraming nakalagay na mga kasama. Kasi sa GoPro, pagka nakita nyo mabot ng 20k plus. Well, ito budget meal na kayang-kaya nyo. Naka-promo siya ngayon at 2,999. So, 3,000 pesos. Ang tanong, maganda ba kumuha to or hindi? You can check out my video dyan sa link about dito sa camera na to para makita nyo yung kuha niya. Kasi ginamit ko na siya dun sa trail at so far happy ako. Malinaw ang kuha. Medyo shaky lang kasi nakalagay siya sa handlebar ng mountain bike, which is medyo, syempre pag naaalog, malubak. Ayun po. So, ito po yung remote niya na surprisingly, matagal naman maubos yung battery. And take note, meron siyang 3 months warranty. So, may 3 months warranty po siya. Kaya, okay. So, kung gusto niyo ma-check out yung video kung gaano kalinaw ang makukuha niya, you can check out the links below dun sa descriptions para makita niyo siya. Makikitake note na rin na hindi 4K yung resolution na ginamit ko dun kasi medyo mahaba yung ruta namin. 2.7K lang ang ginamit ko na resolution dun. Ayun. Please check it out and see it for yourself. Supremo Conquest. So, ayan po. Ano po ba yung pros and cons nitong camera na to? Syempre, at the price of 3K, well, masasabi ko, okay na siya para sa price na yun dahil marami siyang kasama. May mga helmet straps and all those accessories na basically kailangan mo.
masasabi ko na okay din yung kuha, yung quality nung pictures and videos niya. Masasabi kong clear naman at maayos. Ang pinaka-downfall lang siguro is probably yung memory card niya. Minsan kasi namimili siya. Pero all in all, basta SanDisk ang gagamitin mo, good yun. Kasi pag medyo low end, hindi niya tinatanggap. So, dapat high quality or legit ang gagamitin mong memory card. In terms of battery naman, masasabi ko na yung Supremo tumatagal naman. Kasi yung ride namin sa trail technically is 3 hours and most of the time naka-on siya dun sa trail namin. Well, okay naman, matagal malobat. And maganda dyan is you could buy extra batteries for around 350 pesos. Yun naman, so far, good siya. Yung waterproof case, maayos naman and may extra replacement nung back door in case na masira yun. Tapos, maayos din ng quality ng mga materials kung saan siya gawa. Pati mismo yung camera. Maganda yung resolution, maganda rin yung functions niya. Marami siyang functions to be honest. Kaya tingin ko sulit siyang bilhin. Lalo na para sa mga beginner at saka yung mga kapos yung budget. Siyempre, aminin natin, medyo mahirap din naman bumili ng sobrang mahal tapos hindi rin naman natin alam paggamitin sa ngayon. So, mas okay siguro bumili muna ng budget. At least, pwede mong itry, pwede mong mag-eksperimento at saka hindi masahit sa bulsa in case na masira siya or mawala siya. Ayun. Thank you for watching. Hopefully, magkaroon pa tayo ng more videos at gumanda yung videos natin in the future. Ayun. Thank you. Please subscribe on the link below.